umaga. Ako si Peter Paulo, isa sa nag-organize nitong show, yung Abaa. Abaa ay ibig sabihin ay Aurora Bonsai Art Association. Ito nagsimula kami 2018 pa. Nakapag-show na kami dito sa Baler, pangalawa na to. Nakapag-show na rin kami ng Maria de Pacolao. Ito sana tuloy-tuloy na dahil dumadami na yung mga member. May mga baguhan na talagang mga aktibo naman. Tapos may nakaka-invita tayo ng mga national artist. Kaya salamat sa ating ating guest ngayon, si Master Nabe, na hindi madamot magbigay ng kanyang kalaman. Talagang tumutulong sa mga willing na matuto. Yung mga susunod naming program, mas madami na, mas magaganda na. At saka mas malawak na yung lugar na pagdadausan namin kasi marami na yung mga semi-finish namin. At saka baka mag-iimbita na rin kami ng ibang club kung kakayanin ng budget namin. Doon sa mga gusto mag-bonsai, lalo na din sa mga Aurora, mag-reach out lang kayo sa amin. Pwede kayong magpunta rito kung gusto nyo mag-member para namin kayo, ma-entertain namin kayo, maipaliwanag namin sa inyo kung paano pagsali at kung paano ang tamang pagbabonsai. Exhibition ng Abaa ito sa parang ito nga ilang itong piyesta nila kaya nag-display sila yung mga member ng Abaa kaya ito may mga display ngayon sir. Nabigyan po tayo ng pagkakataon na mag-demo para mag-share ng konting kaalaman po para matulungan po natin yung mga bagong nagbubonsai at saka yung mga datihan na para matagdagan kaalaman po nila. Kung paano maghanap ng front, paano mag-position, paano yung pagbibend, ituro ko kung paano yung angle ng pagwawire, gano'n. At least, kahit pa paano, natutulungan natin po sila. Nag-start ako year 2000 pa sir eh. So year 2000 hanggang ngayon, mga 22 years na. Actually, wala po akong napapatandang bonsai kasi pagka mayroon man ako, mga kaibigan natin, mga kolektor, hindi po natin mahindihan, mapapapunta sa kanila dahil yun nga, hindi tayo nakakapagpatanda ng mga puno natin. All I
tinatawag na sampalok. Isa po sa isang magandang species natin dito sa Pilipinas, lalo na sa mga beginners. Hindi siya crispy, madaling i-bend. Kahit na baluktutin mo siya, hindi po siya nababali. Kaya ang may rekomenda ko sa mga beginners, maganda ito sa mga beginners sampalok. Although magandang bonsai dito sa Pilipinas, sa tingin ko, from to seeds ito, mga 6 to 7 years na siguro ito sa pack. O baka hindi lang, mga 8, ganun. Dinidimo ko kung paano po yung pagbuhay, yung pagbibend, positioning, at saka yung balancing, at saka yung paghanap ng front para hindi po sila maligaw pagka sila po gagawa ng kanilang mga bonsai. Naimbitan ko po yung mga kung sakaling mauulit po ito next year, ni-invite ko at ni-encourage ko yung mga gustong mag-bonsai at saka yung mga nagbo-bonsai na ang bonsai po napakaganda. Hindi lang po art kundi sa mga katulad kong tulong pangkabuhayan din po ang pagbubonsai talaga. At least parang ito na rin yung pinambubuhay ko talaga sa pamilya ko, pagbubonsai.